social media na bukod po dun sa nangyaring lindol na grabe naman, no? Kaya sabi ko sa inyo, magbait na kayo eh. Minsan talaga gumagawa si Lord ng paraan para tawagin nyo siya. Ba't naman kasi nagdadasal pag may kailangan lang? Wag ganun. Pero anyway, maiba tayo. Ngayon pala is October 10. It's World Mental Health Day. Oo, may mga moment ka ba na parang isip mo sobrang drain ka na, hindi mo na alam kung ano bang uunahin mo, ni minsan nakakalimutan mo na maglaba ng panty mo. Minsan pinapaasa mo pa maglaba, minsan nakakalimutan mo nang magsuklay ng buhok pag lumalabas ka. Minsan nakakalimutan mo na yung binisinuot mo palang brief, bacon na butas pa. Ano ba yan? Nakalimutan o easy access? O yeah, alam mo tong World Mental Health Day na to. Maganda rin siya kasi, alam mo sa panahon ngayon, talagang wala rin naman talagang biro. Ang mga Gen Z, talaga namang napaka-workaholic. Oo, yung mga kabatch ko, hello batchmates ha. Yung walang isang araw na minsan iniisip namin kapag kami ay umupo, feeling namin napaka-unproductive namin. Sa totoo lang ha, ma-share ko lang. Ako po, kapag gumigising sa umaga, syempre magkakaroon ng konting devotion, konting ligo-ligo, konting make-up, syempre postura pa rin, face card is life. Pero may mga moments sa akin, right after kong mag-makeup, wala na, dire-diretso na yung work. Magmula 10 o'clock ng umaga hanggang siguro mga 9 o'clock ng gabi. Hindi ko alam kung bakit sobra ko bang kailangan ng pera. Grabe na lang din talaga ako magtrabaho. Minsan iniisip ko, ano ba to, Maratoni? Ikaw ba hindi na pagbigyan nung bata ka at ngayon mukha ka ng pera? Pero wala namang masama dun no? Kung trip mong mag-business, trip mong mag-isip ng mga trabaho sa buhay, wala namang masama dyan. Pero lalo na ngayon, parang na-realize ko, teka lang, parang hindi na ako nakakahinga. Talaga bang may mga moment na parang, wait lang, pwede bang give me a break? Pwede bang pahingayin ko muna yung utak ko kahit for the meantime kung pwede ko lang i-shutdown? May mga ganong moment ka rin ba? Yung trip mo sanang mag-leave pero wala ka ng leave. Trip mo sanang pumunta sa bahay, trip mo sanang mamahinga na lang, wag nang kumilos, pero hindi magawa kasi nga out of budget pa rin. Hirap talaga mabuhay, no? Pero minsan may na-realize din ako. Minsan we all need a break. Minsan kailangan lang natin huminga ng malalim. Kailangan lang din natin na magliwaliw sa buhay. Kailan ka ba huling nag-out of town? Baka ito na yung perfect time. Wag mo nang hintayin magpasko, B. Mahirap yan, puno mga resort sa Pansol. Baka ito na yon. Ito na yung sign. Break ka na. Break mo na yung utak mo. Oo, saktong-sakto. Para wala ka masyadong isipin ngayong hapon. Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.